guys. Ano natin, first picture natin dito sa Lingayen. Team Ipo. Kaya year end guys natin, napakarami natin ngayon. Magandang natin ngayon guys. Madilim nga ano. Iyo. Hindi yung idol ko eh. Rider. Max. Ito yung idol kong motor, Iyo. Pinaka-idol ko to eh. Yan. Doors, I'm a fool for your love. Ayun guys, walis na tayo. Tapos na tayo dito sa ano, sa Lingayen. So doon na tayo sa ano, Binalunan. Sa ano pa to, Daligan, Dagupan. So gabayan nyo kami lahat sa aming pag-ride ngayon. Pamps Randy, shout out. Mayroon. Ha? Tara. Diyan. Ito na lang sa ano, Sentrum, Dimaloy. Ito na lang sa ano? Dimaloy. Ito, pagyan. Doon, gabayan nyo mo kami sa aming paglalakbay ngayon. Sino ba na Bob? Gitna kami.
Hindi, nasa likod natin. Kasama natin si Pag Sugo, ang spearhead natin. Okay. Okay, welcome to Manawag na tayo. A few moments later. Ayos, sinong sala rin? Sinong sala rin? Isang oras kami dun ah. Ah. Ano ba? Ano ba? Nagbabagper di na? Picture lang tayo, ma'am. Oh, picture lang. Sige. Picture na kami dito. Picture na kami. Ay, hindi ko harap dito ako ay para ano. Pas, diyan ka na lang ah. Ay, ito na sa gitna. Meanwhile. So, diretso na tayo sa susurubo na tayo. Alright.
muna tayo gasoline. Magka-gasoline muna tayo. Gasoline. Otorobio, shout out. So, touchdown tayo sa Binalunan. Ay. Hello, hello, hello. Nasa 100 kilometer na tayo. 100 kilometer. Nabawasan na sa akin dalawa. So 100 kilometer na tayo. Binalunan touchdown. Patayin mo natin. Two hours later. Oh, checkpoint tayo guys. So okay na, thank you guys. Thank you sir. Sarap guys ang okay. Alright. Shout out. Naulan. Naulan, naulan.
Kaya makakasunod ang dalawang barko. So, nandito na tayo sa ano, Putang Natividad. Malamig na dito, malamig. Welcome to Natividad. You know. Kitang-kita yung bundok, view. A few moments later.
2 hours later. Nahilo ako dun ah.
Spotify. Ay ate. Ayaw magpa-overtake ano ah. SUV ah. Ayaw magpa-overtake. Grabe.
ginagawa mo? Meron, wala. Wala. Naantok ako. Ha? Naantok ako. Ba? Meanwhile.
eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?